34 na barangay naman po lumahok sa Nutrition Month culmination sa Urdaneta City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report! Lumahok ang lahat ng 34 na barangay sa Urdaneta City, Pangasinan sa pagtatapos ng 2026 Nutrition Month Celebration noong Hulyo 30. Kasama ang mga paaralan, ahensya ng pamahalaan, pribadong institusyon at community partners. Isinagawa ang culminating activity ng pamahalaang lungsod ng Urdaneta, katuwang ang City Nutrition Committee at City Health Office. Bahagi ng programang Excellence Cooking Challenge at TikTok Nutri-Dance Challenge kung saan nagpakita ng pakikilahok ang mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor. Ginawaran ng cash prizes ang mga nagwagi sa paligsahan habang nakatanggap naman ng consolation prizes ang lahat ng lumahok. Batay sa ulat, bukod sa paglahok ng 34 na barangay ay dumalo din ang mga kinatawan mula sa mga lokal at pambansang ahensya, pribadong grupo at iba pang katuwang ng lungsod. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.